What the? What is up mga katropa? H-Boy Batang M with another vlog. Pagod na po ako. And pupunta tayo sa Clarin para maglaro ng airsoft. Ay, grabe, sobrang nakapagod ng araw ko ngayon. Tapos dami pang gagawin natin mamaya. So mag-aanda na muna ako and I'll make sure na di tayo tatamaan sa mukha mamaya. Tignan muna natin kung anong pagkain na ito. May pagkain pa. Yan, para may kakainin tayo mamaya. Kasi mga katropa, ito, madali lang akong gutumin. So madali lang ako gutumin mga katropa. So ibig sabihin yan, ang lakas kong kumain. Yan mga katropa. And antayin muna natin si Ading para tara, we go na. And kasama natin mamaya si D-Boy. Kaming tatlo lang. And be right back mga katropa. Magpapahinga muna ako saglit kasi nakakapagod. Bike Oroqueta to Clarin, tapos Clarin to Oroqueta. Grabe, nakakapagod. Balik lang ako. So vlog update mga katropa, we're on our way to Clarin and ay may kukunin pa kaming kaibigan. And syempre I'm with my best wingman. Yan. So ready ka na ba matamaan ng airsoft? Let's just see how sakit ni Ron. At leather jacket ko. Leather. Mas maganda yung sayo kasi naka leather jacket yung gagamitin mo. Ako lang. Napagwakan dito Ron. Ay. So vlog update mga katropa, ngayon nakuha ko na akong mask ko and nandito na si D-Boy and we're on our way to Clarin kung saan kami maglaro. Kasi tawag boys play girls, men play airsoft. Oh! Nangita nagkuhan yung coach. Wala, ngayon ko lang naisip yan. Ganun pala. Siyempre. So, bike lang tayo mga katropa. Mamaya tayo magkita o mag-uusap kasi nagmamadali kami. Tayo. Korta. So, vlog update mga katropa. Nandito na tayo sa Clarin and ngayon, may inaantay lang tayo dito or ewan ko, may sasama pa bang iba sa atin ngayon? O may kukunin daw si Ading and ewan ko na kung makakapaglaro ba kami ng airsoft. And kasi 1 yung start and anong oras na ngayon, malapit na mag 2. Third batch, second batch. Ewan ko kung makakasali pa tayo. Uy, ang laptop, yung laptop ayusin. A few moments later. Vlog update, nandito na tayo sa site kung saan maglaro. Ewan ko ba kung maglaro kami. Sobrang nakakahiya. Ikaw? Okay na ba? Gusto mo ba maglaro? Ayaw ko eh. Hindi, gusto ko sana maglaro pero kaso nahihiya ako kasi kung maglaro ako ngayon, first time ko. So yun, ngayon nag-iisip ako kung sasali ba ako. Ikaw, tingin mo sasali ko? Sakit!
Di ba? Ako. Oh, dapat lang. Namoy pusil. Bobo. Agay! So, ayun. Maglalaro ako. Vlog. Subscribe, Batang Emya. Subscribe. So, ngayon, kinakabahan ako medyo kasi it's my first time na makapaglaro ito. Matagal ko na tong pinapangarap and nagkakataon na talaga. Thanks by Ading Pedragon. Yes. Ay! Wow! Ay! So yun mga tropa, magbibihis na muna ako. Ay! Ayaw. Dali! So, tinatanong ako ng pulis talaga na maglalaro ba daw ako. Oo sir, magkakalaban daw kami. Ewan ko sa'yo sir, baka totoong baril yung gagamitin mo. What's up, boy? Mapilding. Di ko. Sapan ko mami. Sapan ko mami. Hit naman to. Hit na to, oy. Arvin, asa siya gikan ganina mo rapo daw na. Pero mas Biji. Hindi na, setelan. proud. Proud to kita no. Kita kanina so, ako ba? Yung Brooks eh. Bantay kag mawala na ka na ba? Lag update. Wala ako ba? Wala. Sure ba? Wala man ako gikonggot. Wala. How's the feeling? Okay lang, pero di ko pa makuha talaga. Kasi first timer tayo. Dula na ba ko? Ano ba? Lord? Dulo, pabito ka na. Wa pa ka experience og sakit ba? You know? Lagi, duwa pa po. So
So, ayun, medyo adjust na muna ako kasi di pa tayo marunong. It's my first time. Di pa ako natamaan. Sige pa no. Sige pa. Wala kayo ko, tanaw pa ko nila kung sa iwaton ba karon. Sakto na to eh, ako kuya ko Manila eh. Push na ako dahil ito nga, kaya naman nila itong kilos. So, we just done playing. Ay! Hindi ako natamaan. Gusto ko sanang matamaan ng para Dagan po. Ito man, pwede pa ni. single. Nakalak na wala. Single lang. Di barak bro. Ito lang. Guys, kung ako tatanungin nyo kung ano experience ko. Yun lang yung nakita nyo. Doon lang ako nagpumesto. Bobo. Gusto ko sanang maramdaman yung anong feeling na matamaan ka. Kung anong sakit na na alam nyo na yan. Gusto ko sanang maglaro pa kaso pero may lakad pa si Ading. Ay, what's up? Ice and babalik ako mamaya kasi magpapahinga pa ako. Ay, gusto ko sana maulit pa to. Ganda pa. Mag-iipon tayo. Bili tayo ng airsoft. Balang araw makakabili rin tayo. And guys, mamaya na tayo. Transition and 1, 2, 3. Siguro kita tulungan eh. So yun mga katropa, natapos na. Lingar ka. Dalingar po ko. Yo, thank you ba? Kapit ka gumagpusil. Ano good? Di, ang pusigit pa. Di ka malimot ang load. Mo ni sige pusigitin mo ilod ba ilod? Wala, manggod po na ako na iguan good, street. So after nun, best na lang sunod pa din. Full face sa mas ba? Pablit na pusil. Piti lagi! Tsada kayo ng pusil. Huwag ka tsada ato. Hinay lang. Marag, wala, stock, mamagurta pa. Start mo to. So pusilo na to na. Sakit ituloy yun na na. to balay. Ipusil na to sa body ni A few inches later. So nandito na sa bahay. Pagkarating ko sa bahay, dumiretso ako sa kama ko tapos tumiga kagad ako. And yan mga katapa, pagising ko anong oras na? It's 9:49, mga 9:42 na ngayon. Kanina mga by 8:40 biglang nang online yung instructor namin. Hindi ko inasahan, napapasok na magkaklase kami. Bigla-biglaan lang yun. And syempre, di natin malilimutan magpasalamat sa Panginoon sa lahat, especially sa lahat ng mga taong sumusuporta sa atin. And also, thank you kay Ading Pendo, salamat sa iyo. Syempre, di ko yun magagawa kung wala ka. And of course, isa-shoutout ko na lahat to. Lalahatin ko na. And itong mga isa-shoutout ko, mga kaklase ko to sa Block A, kasi maritime ako. Yung course na kinuha ko maritime, and syempre doon ako napunta sa Block A, and sobrang thankful naman ako dahil nakilala ko sila. And speaking of nakilala ko sila, shoutout ko sila isa. Shoutout kay Ace Bill Lumbohon, kay Franz Jacor, kay Alin Binya Patak, kay Arky at Aitum, kay Ocrite Ocampos, kay Arnold Yamaro, kay Bethel John Cobero, kay Chardy Rosal,
Lapis. Kay Charles Osamis, kay D-Boy Kaote, kay David Fernandez, kay Dong Duong, kay Edison Ray, kay Franz Walter Aclao, kay Harold Lanasa, kay HG Romero, kay Ivan Abines, kay Jake Ibasan, kay James Patrick Sula, kay Jasper Sanchez, kay Joel Bahian, kay John Tyrus, kay John Barry, kay John Ray Rodriguez, kay Jonathan Catilo, kay JP Cuyos, kay Ken Mark Voluntad Morohom Busar, kay Lardel Onganisa, yan ba? Kay Litabs, kay Mark Ligsay, kay Mark Tip Gracines Ligsay, kay Matthew Pabataw, kay Melvin Balagot, kay Mercedes Pepito, kay Miguel Midia, kay Neil Baroquillo, kay Peter Paul Reyes, kay Prince Kurt Marchand, kay Roberto Balado, kay Rodelio Sirapika Cabando, kay Romel De La Peña, kay Susyang Baldera. So, yun lang mga katropa, and hopefully nag-enjoy kayo sa araw natin, sa content natin. Patuloy tayo, paangat tayo, payaman. Paangat talaga tayo, and grabe, naabangan ko talaga yung content wars nila kung di ko na patatagalin pa mga tropa. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment mga tropa. Batang M out. BCMT 1A lang, malakas.